Welcome back to Battle of the Birds! Yes! Welcome back. Actually, nagkay ko nilang part 1. Kung babalikan po nindo sa Food Saka, Battle of the Birds Part 1. And since kadakol-dakol burger sa Naga City, di namin pa kita kang sarap ng Kalabanga. This is the second part of Battle of the Birds. And bali na si Lix kasi na-disgrace. Charas natin. Na-disgrace. Kami na lang po tulong mga girls. Wow, girls! May ba pa magyari? Of course, siyempre i-edit ni Pierce pag-yun ng entry mo, ha? Mapabisa sa imo. Miss ako naman. Vanessa. Yes! Ano pa? Naubos kasi ako eh. Ilan mo naman ito? Sa buhay! Sa buhay! And of course, my one and only Mami Wana. Yan. Rice po. Yan. Hindi po sila magkakapit. Hindi po. Try mo na edit eh. So, yaon hindi ang Plaza, ang Grace Kitchen, ang Voodoo Burgers, ang Metal Flame, ang Pink Bow Cafe, and of course, ang Namon. Namon. Matiba ka yan talaga. Ano lang ang ghost ka na din. Bakit lang? Ayos ka. Pupo lang ta. Siyempre, duman na sa harang ni Kate Mami Wana. So, since duwa-duwa, dito na kayo pa magkamit to chilyo. O, bukas nito ang uso nito, taaram po. Wala man ang uso nito, lalo na niyo. Talaga? Charles lang. Ini ang Laza. By Chichi Cruz. Okay, Mami and Tita, habang nag-judge-sinda, ini man si sa Laza. May bacon. Sarong matindi mo di mani. May bacon siya. Parang kang burger din. Churros ko pa daw. Wow! Di ko aram. Basta iyan hali yan sa Laza, kay Chichi. Lasa lang, kaiba na ng aesthetics. Or ano. Laza. Taste kang burger. No. Pati ang aesthetics ay nakaiba. Lena kayo po ng presentation. Wow, double Gabos patty. kita sa Lasa, double patty yan. Actually, ang title kayo, yaw sa phone ko eh, lobat ako. So, sasabihin ta na lang. Siyempre, naman kagad yan, inot, masakit dito. Oh, mati mo yan talaga. Kahit talagang ba yung sabit. Okay. Okay na. Di ba na namita? Sige, magpinaslog ka muna dyan. Naman si Shane. Ay, ano yan? Sorry. Totoo. Kadakol pa ko tang burger na lasahan. Di ka pwedeng maumay. Okay? G? First burger Laza. Para pa ka Laza. Ayan. Siyempre ako nagkakita ko. Ako yan. Sige nga, halingan sa iyo. Punta kang uso mo, mag-iwan ka na. Sa ko yung kaka. Kinikilig ako sa namin. Muna niya naman ang Grace Kitchen. Alright. Mami, oh my. Dawa-dawa ka mo, imposible ka mo basog kanina. Sabi. Ati lang importante. Ay, Mami, grabe na. Hali-hali ka na din nakakabukang uso araw kayan ko. True. Bagay gusto ko manamitan. Ano ako eh. Pero masiramon siya, pero nagduduwa hindi ko aram si siya pati kung properly cooked. Wow! Properly cooked! Si Pati nang inanok, baka mabasog ako. Wala ako. Tapos man yung malit, hindi ko man kaya. Dito na nguso ko. Wait. Awig ka na. Kaya ko. Dahil. Hindi ko alam siya ano. Mas cross ang lasa kasi. Okay. Alalay. Dahil pwede yan. Dahil naman. Yan na. Yan. Ini po ang sa mga challenger sa Ihaw Challenge. Ano kakaiba kasi girls na may pig.
pasok, baga may logo sila sa burger patty mismo. Sa burger patty. Ay, burger patty. Burger bun. Aesthetics talaga. Ganyan ang presentation, gawas. Ang presentation man lang, gana na ni, Metal Metal Night, Metal flame. Metal Night. Okay, mami, pulbarin na ninyo yan. Ano, egg? Egg. May egg siya. Oh, wow. Dami ko kanina, Global. Pwede nga ni, pinag-running, May ano siya. May egg. Ngayon, di importante, pahiling ta. Sa ano lang yung second option. Pinakulo na ako nakagat, be. Masarap mo. Saan po yan? Siya may bacon. Ayo. May hash brown. Tahanis mo May ka ba ako? egg. May egg pa siya. Masarap mo, be. Hindi ta ubusan ng oras. Ano nga tayo na Hash brown. Hash brown. Ikaw pa pala. Palibot siya ng ano, bacon flakes. Iba man, attitude. Siya yan. Ano? Diba? Kaya lang magakulong sa kinagat ko. Ayok niya. Ito daw. Naluwatan na ang usok ko. Naluwatan ng ate. Next, try ta ang Voodoo Burgers. Ay, publiko. So, Bakit? alam mo sa totoo lang, pero I'm rooting for this. Rooting for this. Inuugat ka na? Kasi, ang itsura kaya pailingan nindo. Diba? In fairness. Pang commercial? Pero ito pang ano sa TV, no? Correct, pang Big Mac. Saro, duwa, double patty. ang gusto ko digdi, igwa ning pigitsin ko sa bago, igwa siya ning ihaw na liyam ko sa pinakataas. Oh. Okay, yun din ang twist na iba man. May barbecue siya. Pero man ini, ang twist niya, sa hash brown niya. Hindi may barbecue Tapos sa may loob. mushroom pa siya. Pailing nga mami sa camera. Diba? Ano, di ba? Ini talaga. May barbecue topping. May barbecue toppings. Excuse me. Voodoo Burgers. Sa publiko yan, may publiko. Sarap. Tapos Di ba? may ano siya, may Nalapitan ko na kaya pero nalingaw na ako. So, tama na, mababasog ka kadakol pa. ano eh? Kalian yung pipino. Mushroom. So, let's try. So, mabukit ang loser. Hindi ko yan. Ay, grabe, ang tumawang ko. Hindi si barbecue. Hindi ako makadecide. Muna tinatry ko mag-decide. Voodoo Burgers. Publiko. By publiko. Oo, yan. Try na namin ini. Ano nga man nila ko niyo. Alam mo, pampira na ni. Pang lima na ni, di ba? Inot ang pick try. Ang lasa. Ang sunod, ang grease, chicken. Ang pangatlo, ang black, metal flame. Ang pang-apat, yun na ni Voodoo Burgers. Ang pang-lima, ano na ni. So try it now. Tulo yan. So tigsarap kita. Again ako. Narinig na ako. Basog-dulas ako. I-comment ko man, tali niyo. Oh, halip pa yung kalabanga. Si Alabang A. Kautan ko. Tingnan mo siya. Ang pangalan kayan, May ham siya. Pink Bow Cafe. Ano siya? Hello Kitty. Oo. May ham. Ako dun. Masakit pa lang mag-vlog puro girly-girly to. Gusto ko itong paralahuraan lang to ta. Tapos ano daw, si Nestor tapos si DJ. Idagdag ko. Para may pambalansi sa Indo. Itinong ko, baka mukhang magayon. In fairness. Ayo. Ma'am, Dagi ako may sa makamatis yun. May kamatis din siya. ano ba? Buntian. Ano ba? Hindi ano sila. Iba man, ano? Iba, ma'am. Iba man. May ham kasi. Ini si ham. Takol kasi siyang layers. May Takol ano, na bear, layers. may ano pa siya, oh. May calamares pa. Oh. Ay, onion ring ba yan? Onion ring yan, onion ring. Ito yung ingredients na nakaka-enhance content. Yun ang pinakamasakit ni Dad. Ano, mami? Nagpo-food vlog ako, yun na. Siguro, nagkakano ka mga sa kung ano, tinalakas, napuso, saan ako nakabot. Ito yung nagtataba. Pero yung ano, nagsasubok ako. Ano yung ano, uning
burger na ni part 2, yun yung masakit-sakit talaga yung lunch. Kung para ka itong nainot, aram mo, tulos. Aram mo tulos sa mga gan, eh. O naman siram to, pero ang flavors, aram mo, saray, ano gano'n sa part 2, yung last, hindi po, actually, baka man siyang burger, pero consider ko na din siya kasi sandwich siya. Pero pareho lang inaaron kaya. Ini, just to promote kasi na para kasi local business din ini di Sanaga. And para makatokin daw ang kalikit na tabang. So i-flex na lang po din sa vlog. Kasi sa hiling ko masiramon po yun. Yun ang namon. Pero burger, ano? Pero burger style na din siya. Check it out ngayon dali. Ano sabi mo dyan? Pangalan kaya? Clubhouse. Burger Clubhouse. Clubhouse siya. So ako, ang clubhouse, pareho mo lang namin ang clubhouse. Pero iba, pang breakfast kaya pang breakfast may egg na toppings, ay na basta yun na to, parinig na niya, hindi ko ma-explain. Tapos, igo siya ng patty. Tigaro siya burger. Igo siyang patty. May mga layer siya. Tapos, healthy food. Mami ko ng pizza ro. Aram ko ng lasa ka ni pag-iliw pala, pero ilang ang tanong, may kakaiba. Asa, namon, masiram siya, pero, para sa, paligid pang salt, pero, parang panalo siya, masiram siya. Light siya, pero masarap siya. Magayon siya Bakuling light, feeling ko magabat din sa tulak. Magayon siya pang Breakfast talaga siya, tapos merindalan. Feeling ko pa din, healthy siya, ang iba kaya, asino, na bitsino, hindi maayo eh. Bako na namitan na may bitsin eh, na may asin na dakulon. Sapat lang. Salamat po sa gabos na nagtiwala sa mga establishments, mga local businesses in Sanaga City, pati sa Calabanga, nakaabot pa nga din para po ma-reflex sa inda sa tiwala po din sa Putsaka, sa kayang page. Salamat po sa Indo na provide po kamo. Provide kaya sinatin karapat. Ang burgers, that's for sure, basok-basok pa kanin. And sa gabos po nagdadaralan, ang mga burgers po ngayon, pwede patapon. Usually po kaya ako nagduduman, mapili ako para i-vlog ko, pero sila po nag-volunteer. So, tanong mo today, kasi man ako para tanggyan sila. So, ako po na din, and di imong po ako lapas po, talagang masira mo. Sira mo naman eh. Pero ngayon, mapili kita, kung mapili kami kung anong sa mo yung best two. Sobrang overwhelmed kami sa namin, riningaw na po kami. So, ma-outro po kami sa puon. So, kung na mainot. Yaon talaga sa choices ko, kining budo. Sunod ko, may ano po siya eh, may liam po, may barbecue siya, tapos kadakot may patty, may dumong layer ng patty, tapos kung ano nang nangyayari sa loob mo sa ramo. So, yaon talaga ni Matik eh. Kasi pangaduwa ako sa sarong burger natin. Ang nasa masiramon. Oo. Tapos ang Grace Kitchen, iba man ang patty, masiramon man. Tapos hindi man sa halin sa Calabanga, may putok siya sa muso na iba man ang lasa kumpara sa mga burgers. Iba man ang twist niya, kaya gusto ko din siya. Pero iniisip ko na lang, ini kaya pang breakfast, aromatic na niya. Salamat pala ulit sa Namon. Siraman ng Namon. So, i-search na lang po dito sa Facebook Namon. Una, ini man Metal Night. Ay, ano? Metal Flame. Metal Flame. Ang Metal Flame, ini ang pinakakaiba sa inda. Pinakakaiba kasi ibang konsepto, ipaw na rayo ng konsepto niya sa gabos na burger na yaman din. Pero kung ako, papapilion, maliban nga nag-video sa Budo Burger na tripong ko, iisipin ko na lang, ano daw masiram kung nakakanon kung ako nag-crave na maray sa burger. So, pipiliin ko ang Grace Kitchen. Pero nagtataraki-taki lang sila. Pero kung sa lasa, takaran yun sa Kuya Digdig. Ang Grace Kitchen may ginibo something sa dila ko na henda. Tika, pipili mo anong top 2 mo? Lasa, tapos black flame. Lasa, Tapos Black Flame. Ika, mother. Ako yun yung black. Black Flame man.
So kung pinili ko pa lang yan, gana-gana talaga niya. Last ining, Voodoo. Publiko. buka siya na ano. Okay, so Ang twist niya man si barbecue na. si barbecue na masiraman ano. I-enhance na Saka yung na-enhance lasa. na, mas nagko-complement ang namin. Tapos naman sa, di ba? Sa barbecue. Kung hindi napili, di ko sabihin hindi masirap. Super siram. Parang masiram. Kung nagkataon kaming Ubus. nakol kami digdi, malamang ubos ang burger. Pipili ko ng pipili ko. Nagkataon lang kaya na, Masiram ka ba? oo, nagkataon lang May si Sangon niya, may mga mood ba magagagita ko anong nakakano, may mga times kitang gusto na mag-Jollibee, may times gusto naman Saka mag-McDonald's. iba-iba man ang pati. Iba-ibang pati. Kasi So, mga kanya-kanyang homemade. lasa. Pero sinasabi ko po sa inyo, gusto, maling patakot. So, Sarap. the best, linisara sa pinaka-best na food content na ibuta. Kasi duwa-duwa pa man lang. Try tayo taga-boss mag-support sa mga local businesses. Support na local nga, baga. Gabos sa mga local businesses, gabos sa mga nagpupuron sa mga sararali, tamali mo pang nagkakula yan, nakaka-proud na iguwa sa nagang nag-asenso dahil sa pintang kilit ng sa itang kahanon. Aron po kani mga burgers, si mga piparaflex po, so bago pati ka tong part 1. Try po ninyo itong hanapan ng part 1 yaon sa naman po dyan. Sa likod ka yung video na ni Kamput sa kaya ako sa na po dyan. Iniman ng Burger 2, yaon ng Lasa, yaon ng Ray's Kitchen, yaon ng Metal Flame. Metal Flame, di ba? Voodoo. Yaon man ini nga Namon, tas ining Pink Bow Cafe. So try po ninyong supportahan. Tadaimang po kamo masisi. Worth the price, worth the wait, worth the taste, worth the fuck. No. Taras lang. Alright. So salamat. Next week, ang gigibumi naman ni Pierce, Best Pizza Battle of the Crust. See you on Friday.